Isa na namang kagulat-gulat na araw sa inyong lahat. It's game day at napaka-excited na ng lahat sa game ng Adelaide 36ers versus Southeast Melbourne Phoenix dahil sabik na namang makita ang Pinoy sensation na si Sotto dahil isang linggo na rin hindi naglalaro ang kanyang team. Pero ano nga ba ang mga dapat nating aabangan sa game ng Adelaide 36ers versus Southeast Melbourne Phoenix? Well, ito na siguro ang matchup na napakaraming dapat nating aabangan, especially sa mga makakalaban ni Sotto. The most obvious ay ang tapatan ni Sotto and Tochi, which is napag-usapan na natin sa ating mga previous videos. Pero alam nyo ba na napakarami pang dapat nating aabangan in this game? The read, rejected by Sotto. Kilala niyo ba si Brandon Ashley? Brandon Ashley was a teammate of Sotto sa Team Ignite Elite Program at isa sa kanyang mga mentors dahil isang napakalaki at napaka-skilled player itong si Brandon Ashley. For sure alam na ni Sotto ang mga galawan ni Brandon Ashley at alam rin ni Brandon Ashley ang makakaya ni Sotto. At isa si Brandon Ashley sa mga key players ng Team Ignite kasama sina John Green, Jonathan Kumbinga, and Isaiah Todd. At si Brandon Ashley lang naman ang starting center ng NBA G League Team Ignite. Isang patunay kung gaano kagaling itong player na ito. At sa kanyang Team Ignite stint ay merong mga pagkakataong siya ang leading scorer ng team and he was averaging almost 11 points per game. But before playing sa Team Ignite ay nakapaglaro na si Brandon Ashley sa NBA G League at ang kanyang NBA G League all-time average ay 16 points and 7 rebounds in 3 seasons. At yan ang kanyang dinadala sa Southeast Melbourne Phoenix. And for sure mahihirapan dito sa matchup na ito si Sotto. Pero kampante naman tayo na kakayanin rin ni Sotto si Brandon Ashley sa depensa at opensa dahil sa height advantage ni Sotto. Kaya lang isang veterano na itong si Brandon Ashley sa napakaraming labanan. Ito na siguro ang biggest challenge ni Sotto. Meron ng Tochi at meron pang Brandon Ashley na napakagaling rin. Talagang mapapalaban ng husto si Sotto dito dahil dalawang familiar faces ang kanyang makakatapat. At dito rin malalaman natin kung gaano nakalaki ng improvements ni Sotto. Dahil for sure during their Team Ignite days ay tila mas magaling pa itong si Brandon Ashley compared to Sotto. At kung magiging successful si Sotto with his matchups against Brandon Ashley and Tochi, ay malaking tulong ito upang mas mapaganda ang basketball career ni Sotto dahil napakarami na mga NBA team scouts ang nag-aabang sa mga NBL Young NBA prospects. At meron mga reports na baka raw meron ng manonood na NBA scouts live. Although hindi pa yan confirmed, pero according sa mga reports ay merong 10 NBA teams raw ang magpapadala ng kanilang mga NBA team scouts para kanilang masilayan in person kung gaano kagaling ang mga NBA hopefuls na naglalaro ngayon sa NBL Australia. At isa na rito si Sotto who'll be up against formidable opponents. And according sa reports ay hindi lang sa mga live games manonood ang mga NBA team scouts, kundi pati na sa mga training sessions ng mga team ay pupuntahan na nila upang makikita nila lahat up close and personal. At dahil dito ay lalo pang magiging inspirado si Sotto sa kanyang game dahil kahit na hindi pa darating ang mga NBA scouts ay for sure manonood ang mga ito sa live broadcast sa mga games including the game of Adelaide 36ers and Southeast Melbourne Phoenix. Pero anong team kaya ang merong advantage? Well, kung titingnan natin ang team standings ay pangalawa sa standings ang Southeast Melbourne Phoenix. Samantalang ang Adelaide 36ers ay nasa bottom half and they are endangered na hindi makakasakay sa playoffs. Adelaide should win 10 out of their 14 remaining games to assure themselves of a playoff spot. Isang napakahirap na goal considering na isang roller coaster ang kanilang nilalaro ngayon. Nahihirapan ang team na mag-close out ng mga games and they have difficulty executing their plays. Napakaraming turnovers at konting-konti lang ang mga assist.
But as much as we focus sa dalawang mga familiar faces na sina Tochi and Brandon Ashley, huwag rin natin kalimutan si Mitch Creek na siyang leading scorer ng Southeast Melbourne Phoenix. He is averaging a whooping 21 points per game at marami ang nagsasabing siya na ang best player pound for pound ngayon sa NBL Australia na hindi import. Si Mitch Creek ay meron na ring NBA experience having been lined up para sa Brooklyn Nets at sa Minnesota Timberwolves. At isa pa siyang national team player para sa Australia who was part of the 2021 Olympic team. And there's more. Babantayan din natin si Ryan Broekhoff na isa ring former NBA player. Currently ay nag-average si Ryan Broekhoff ng 11 points per game with 7 rebounds per outing. Isang napaka-skilled forward na pwede rin makipagsabayan sa mga sentro. So at least merong 4 na NBA caliber players ang team at talagang mapapalaban dito si Kai Sotto. Dito masusubukan si Kai Sotto dahil para na ring isang NBA team ang Southeast Melbourne Phoenix dahil napakalaki ng kanilang lineup at napaka-loaded pa ang bawat position. Sana ay malaki ang maitutulong ng fill-in coach ng Adelaide na si Jamie Perlman dahil kailangan ng magandang game plan ng Adelaide 36ers upang matalo nila ang one of the hottest teams ng NBL Australia. Kai Sotto will have his hands full against Ryan Broekhoff, Mitch Creek, Brandon Ashley, and Tochi. So talagang napakaganda ng laban na ito. Sino kaya ang mananaig? Si Kai Sotto kaya? Leave a comment below kung sino sa palagay nyo ang mananalo sa matchup na ito. At huwag magpahuli dahil baka magugulat na lang kayo sa mga bagong balita. At kung nagugustuhan nyo ang ating channel, ay huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button, pati na rin ang notification bell upang updated kayo sa mga nakakagulat na balita. Salamat and see you around! Disaster out of the time of Karen for Sotto. Adelaide in from the baseline. Hannah's got it away. What up, Sixers family? I'm Kai Sotto, and I have a challenge for you. I want to see you recreate this moment and attempt my reverse dunk. McCarron for Sotto. Yes, sir. Your recreation will be judged by me, and the winner will get a chance to watch our home game in a corporate suite thanks to Walker Corporation. Let's get creative and send through your best versions. I can't wait to see your recreations. Mukhang pabor kay Kai Sotto ang pagpasok ng interim coach ng Adelaide 36ers na si Jamie Perlman dahil familiar na ito ang Pinoy basketball style of play at pati na ang passion ng mga Pinoy sa larong basketball. Alam nyo ba na isang Asian Basketball League or ABL coach si Jamie Perlman for the Kuala Lumpur Dragons or Malaysia Dragons noong taong 2018 to 2020? And that means familiar siya sa Pinoy style of play dahil napakaraming naglararong Pinoy import sa history ng ABL. Bawat team ay pwedeng kukuha ng 2 heritage imports galing sa Pilipinas. In fact, mahilig ang Malaysia Dragons sa mga Pinoy heritage imports na mga magagaling. Nandyan si Matthew Wright who gave the Malaysia Dragons their one and only championship kasama ang isa pang Pinoy na si Jason Brickman. So in terms of deeper understanding sa larong Pinoy, yan rin ay ang dala-dala ni Kai Sotto sa Adelaide 36ers. At tsak mas maintindihan ito ni Coach Jamie Perlman dahil sa kanyang stint as a head coach sa Malaysia Dragons at nakatapat na niya ang mga magagaling na Pinoy players katulad kay Ray Ray Parks na siyang nanalong MVP 2 times during the tenure of Jamie Perlman as the head coach of Malaysia Dragons. What I am not certain about ay kung nagkasama ba sina Coach Jamie Perlman and Joshua Munzon sa Malaysia Dragons. Pero kahit na hindi sila nagkasama, ay for sure kilala niya ito dahil isa si Joshua Munzon sa mga better Pinoy players na nakapaglaro sa ABL. At dahil napaka-familiar kay Coach Perlman ang Pinoy style of play, ay siguro mabibigyan niya si Kai Sotto ng better role sa 2 laro na siya ang in charge. It's a tall order dahil 2 laro lang, pero wala namang imposible dahil magaling na coach si Perlman at magaling na player si Kai Sotto. And together, pero silang merong gustong patunayan that they deserve the spotlights. Siguro mapabigyan na niya si Kai Sotto ng mahaba-habang playing time upang makuha nito ang confidence sa laro dahil ito na lang ang kanyang kulang. Siguro pwede na niyang pakawalan si Kai Sotto, especially ang perimeter game ni Kai Sotto na kailangan niyang ma-improve, and the only way to improve is to shoot in volumes. Hindi lang tig-isa bawat laro.
Sinasabi nating familiar si Coach Perlman sa larong Pinoy dahil sa ABL ay alam naman natin na prominent team ang San Miguel Alab Pilipinas, especially during those years na nasa ABL siya. The likes of Ray Parks ay for sure kilala niya, and the battery of Pinoy players who played for Coach Jimmy Alapag sa San Miguel Alab Pilipinas. At sa palagay ko, merong malaking advantage si Coach Perlman over Coach CJ Button dahil hindi na siya isang rookie coach. 3 taon siya naging head coach sa ABL at hindi pipitsugin ang mga coach sa ABL. Nandiyan si Todd Purves na isang world-class coach at marami pa mga international coaches na nakapag-coach sa NBL. And for sure, pinag-aralan niya ang laro ng San Miguel Alab Pilipinas, and for sure familiar na siya sa Pilipinas dahil ilang beses na siya nakapunta dito para sa mga road games nila against San Miguel Alab Pilipinas. Kaya kampante tayo na mabibigyan niya ng pagkakataon si Kai Sotto at pwede magkaroon ng breakout game si Kai Sotto in their game against Southeast Melbourne Phoenix na kung saan maganda ang matchup ni Kai Sotto. And as we analyze the style of coaching nitong si Jamie Perlman, ay talagang suwak na suwak sa laro ni Kai Sotto. He likes movement sa kanyang mga plays at napakaraming mga picks ang kanyang mga setup plays to get open. Maganda ang kanyang mga pick and roll plays at ang kanyang opensa ay lahat merong movements. Isang style of play na suwak kay Kai Sotto.